magkaroon tayo ng mas maayos na pag-film. So sa entire stay ko dito guys sa Catanduan is hindi pa ako nakakapasok dito, promise, sa loob ng Bato Church. Nakikita ko siya pero hindi pa ako nakakapasok. So ngayon papasok tayo dito. So yun guys, palabas na nga pala tayo and during Good Friday. So may bakas talaga na Good Friday ko to kinuhanan.